Mga kosa, pupunta namin yan, no? Yan. Kasi yun yung nag-drawing kay Emma ni Medes nung last time. Tatry ko magpakilala. Kasi ang daming nakapalibot. 3 naka-timelapse ata yan, 3 naka-handheld. Minsan, alam ko pa lang lens ko dito, no, guys? Oh? Dito. Naka-gimbal pa ata yung isa eh. Punta natin, Bin. Wait lang. Ay, sorry po. Puntaran kami ni Bin eh. Yan si Bin sa likod, oh. Kasi para naman makita namin bago kami mag-shoot. Dami namin ginagawa ni Bin yan. Alright mga boss. Kaya kailangan makapunta namin si Artia Studio. And then hindi pagkakataon na ma-meet din natin natin. Oo, sayang din kasi. Ma-meet din natin tong mga to. Oo, tama naman. Kasi taga-La Union pa tong mga to, so minsan lang sila umakyat ng Baguio. Okay, let's go. Saka sikat na sila, ang galing nila, grabe. Galing nila mga bata, ang galing lang artist. Mga kosa, ito na, malapit na kami dun sa ano, yung Artia Studio. Sa yung boyfriend niya, ito. Namin sila sa taas. Ang galing naman. Kasi nandun kami sa taas eh. Tapos naspatan namin sila dito. Ay! Kuya Kim, hi po. Nakita ko po kayo sa mga vlog. Hi po. Hi ba? Artia Studio po, di ba? Apo, tama. Kasi yung boyfriend. Ang galing nyo naman po, grabe. Thank you. Napanood ko siya nung ano, yung kay Emma ni Medes. Yun. Galing dito, dito po kayo? Taga dito po ako sa Baguio. Galing naman. Thank you, kuya. Batang-bata pa yan. Artist siya from La Union, di ba po? Yes. Pero makikikontest tayo ngayon on the spot. Doon tayo mamaya after neto. Kaya ang dami natin gagawin. Hi po. Binwhitey Vlogs. Yo. Ako, Binwhitey Vlogs. Ako yung nagko-comment sa live ko. Oh! Hello! Ako yung mag-send ng Gcash. Yan pa yung magtitag. Gcash dapat meron, di ba? Dapat meron. Tamang pang kami lang. Tamang pang kami. Wait lang, hindi na lang Gcash, pwede na lang ba i-cash? Yan! Oh. Wait lang ha. Makapag-tiktok! Asan ba TikTok? Asan ba TikTok? Ito. Grabe yung Grabe oh. Totoo. Ay, grabe! Oy! Meron tayong tip ng 500. Thank you naman. Binwhitey Vlogs. Yan, Binwhitey oh. Naalala ko siya. Lagi siyang nagko-comment sa mga post natin. So yeah, thank you po. Like and subscribe na lang kay Artia Studio mga boss. Ang galing talaga magpapansin ni Bin. Grabe. Nakakabilib. Ang dami yung budget sa mga ganyang bagay. Dami ba yung budget? Basta magagawa si Bin ng mga bagay. Ang galing niya. Yan. Yes naman. Hindi ako dinamay ni Bin, no? Napakasama ng ugali. Black Beats. Totoo lang mga kosa. Black Beats kami ni Bin. Lagi kami magkasama. Pag mga ganyang bagay, hindi niya ako sasama. Sige na nga, isa pa. Bin. Isa sa pinakamasamang influencer naman. This year, yung intentions namin kay Din Kuya Kim, medyo ano pa, tagilid pa. So, gumagawa kami ng artwork para sa kanya, para mapansin niya at ipasa niya na kami. Kailangan natin magpasip-sip kay Kuya Kim. Kailangan tayo magpasip-sip kay Kuya Kim. Baka maaari mo kaming tulungan. Ano na lang, gano'n na lang. Tara mag-vlog na tayo. I-follow natin. Ganito yung gagawin natin. I-follow natin yung page nila Jmar Wesley tsaka Artia Studio na ikalat natin na tawag ba dito? Mag-graduate din na kami. Mag-graduate na sila. Ano? Gawin lang natin mga boss. Tuloy-tuloy lang talaga tayo sa mga pangarap natin mga boss. Kaya maniwala dyan. Pangarap natin is, ayun, yan. Hindi ko tuloy alam eh. Nagpaparila na tayo eh. Hindi. Si Bin talaga isa sa pinaka-active na vlogger sa Baguio. Pati sila Carpa Taksil, di ba? Parang kilala rin sila Kulot TV. Isa sa pinaka-active na vlogger sa Baguio. Grabe. Sobrang saludo ko dito kasi ang dami naming racket na magkasama. Oo nga no. At saan? Yan. Ang importante, makagraduate kami. Pag-graduate din kami ni Kuya Kim. Sige. Saka ang lupit nyo binababa nyo pa talaga, umakit pa talaga kayo ng Baguio, no? Walang ganito sa La Union, na-trinay one time pero hindi pa regular eh. Ang galing nga eh. Sa overpass. Pero specifically dapat sa plaza yun. Oo, mas Pero ayun, umulan, bumag yun nun. Bumaha pa nga that Kaya time. nga eh. Kayo ba yung si Hope?
Hi po. Ano po pangalan niyo sa vlog po? Ako si Kirby Goping, so yung Facebook ko si 360. Ah, ito. Pero ano kasi ako? Kasi ito yung kay Arlie. Ito yung kay Artea. Yung kay JM. Ayan, yan. Ayan lang yung follow niya. Lahat ng buong laon yun. Walang pa 500, walang pambayad lang. Oo, grabe, no? Hindi lang, tapos sali na rin ng contest, no? Oo. Galing naman. Kataon. Nagtatattoo ka din o yung studio lang talaga ng photo and video? Opo. Content creator, brand name ko lang. Ah, brand name na talaga yun. Wait lang. Oh, game. Go. Okay na? So, may upcoming merch po tayo. Abangan natin yon. Siguro, ma-release siya next month. Pero, abangan nyo yan. Gawa po yan ng ating Jmar Wesley, ang editor natin at photographer. At graphic artist din natin. So, yeah. Thanks. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Ay, kulit nga, hindi nakita yung mukha. Thank you. Oy, may bibigay ka ba, di ba? Ay, yung papel pala ng computer. Mamaya. Yung papel ng computer, di ba? Thank you. See you. Mga kasayos, nakapag-ano kami. Grabe yung team nila, okay. Naguguloyin ko si Vin sa vlog niya. Para Grabe ang lupit. galing, grabe. Ang bait nila, tapos ang humble nila. Madalis lang kausap. Inad ko sila sa friend. Tapos Sasabihin ko to eh. nakagulo kami ni Vin. Ayan, inad ko sila sa friend, tapos sana i-accept, tapos forward nila, tapos promote natin sa video na to. Separate natin to sa ibang vlog. And kasama ko si Vin naman. Di na lang ako magsasalita mga boss. Ayan, bale, sa vlog na to, ako magsasalta, take over natin yung vlog ni Vin at vlog ko. May shoot pa kami dalawa. Grabe, di namin nakalain. Mamimit namin yung mga isang Artea Studio, tapos Jmar Wesley. Follow nyo sila. Tapos yung mga kasama nila, mamaya malalaman natin yung mga channel nila. Ipopost ko lahat, tapos magpapasahan naman kami ni Vin ng mga link, ay mga files. Kaya kung sakali, check nyo kay Vin, check nyo rin sa akin. Inuulit ko po sa